Hindi ka pumasok? Bakit? Pang-apon siya, ma? Ba't di alam? May part to pala siya.
Heart Vlog, Lalab, Migalab, shout out, Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak. Heart Vlogs. Arki, hello, guwapa. Yes po, Arki Official TV, Migalab, shout out. Kanina nawala. Araw-araw, mga lalabs. Hindi nawawala yung yung take 2. Ayan, salamat po, Arki Official. Hindi nawawala yung take 2 ni host. Kasi alam niyo naman, mga lalabs, yung connection dito sa probinsya. Ang hirap. JB Guitar, keep it survival, lalabs na host, mabait. Ayan. Salamat po, Arco Official, lalabs. Salamat po. Ayan. JB Guitar, Migalab, shout out. Ayan. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan, Migalab, shout out, JB Guitar. Minsan, mga lalabs, nakakapraning yung yung internet. Sa probinsya, pag lalo na pag maulan, ay Diyos ko, walang connection. Mababad trip lang. Kailangan lang talaga mahaba yung pasensya mo dito. Kung meron naman ngang internet, pag nag-welding sa kapitbahay, wala na. Mag-loading na si host. Lisongson, lalab, migalab, shout out, Lisongson. Ayan, Arki. Heart Vlogs. Keep it simple, survival. Good morning, lalab. Thank you so much. Ayan, hello everyone. Nice to meet you everyone. Hag-hag from Lisongson. Ayan. JB Guitar Padikit from Arki. Ayan. JB Guitar Padikit daw po si Sir Arki. Official TV. Thank you. Bar 13, nood muna short video full watch. Ayan. John Obligar, lalab, migalab, shout out. Salamat sa inyong lahat. Hindi totoo yan, host. Ang hirap sa probinsya. Opo, JB Guitar, di ba? Maasar ka na lang. Tamsak Bilol. Guys, pahatak naman please. Ayan, sigipin kita ha. Kanina ka pa naman dito. Yun nga po JB Guitar. Hindi madali dito sa probinsya. Nang gigigil ka talaga, lalo na pag maulan. Diyos ko. Tamsak Bilol from John Obligar. Ang hirap, di ba? Ang daming Dalin, Linesco, Migalab, shout out, Dalin. Ayan. Ayan, Dalin, meron ka na. Burn out pa. Yes po, JB Guitar. Alam mo ba kahapon nag-live ako Kasa-sign in ko lang, siguro mga nakalipas pa lang yung 20 minutes. Ay nako, bigla na lang nag-shutdown yung live ko, bad trip. Alam nyo ba kung bakit nag-burn out? Bumalik yung kuryente, mga alas 4 ng hapon. San ka pa? Imbis na mga isda ako, hindi ako nakakapangisda rin. Minsan gusto kong mangisda, maulan. Oh. Paano makapangisda maulan? Pag pinasok mo naman yung mga nagla-live, panay loading. Ayan, Dailin. Lalab, Migalab, shout out. Dailin Linesco, Migalab, shout out. Ayan. Palablab po ako nakapin, mga lalab. RT Official. Ayan, salamat. Ang hirap sa probinsya, sa Maynila kasi wala man akong matiran dun. Dito na lang sa bahay. Panay bayad na ako sa internet. Di man ako nakakasweldo. Yung WH, bagsak na. Ayan. Walang, di makapangisda. Minsan, loading. Sa Alien Sweet Vlogger to host, help ko yung member ko. Ayan. Ikaw pala yan. Dalin Lines ko. Hindi pa kasi clinic. Ilan na ba tong si member mo? Dalin. Sino ba to? Si Jess pala, baby pa. Sige, ipin kita pagkatapos kay kay Arki. Baby pa. Jess.
52. 52 pa lang pala siya. Baby pa, hihi. Oo. Baby, pinapangisda mo siya, baby pa. Sobrang baby pa talaga. Ayan, palablab mo na po sa nakapin mga lalab Arky. Ayan si Arky. Episode 3, lipat bahay. We're in Duminorog area. Ganda ng view. Ayan, nasa bahay mo ako, Sir Arky. Kasunod ko ha, dan sa nakapin from Dailin. Salamat po, lalabs. Dailin or Island Sweet Vlogger. Ang sipag mong mangisda. Di ba dalawa na yung channel mo? Sana all. Mapapasana all ka na lang. Sunod kita kay ano ha, kasi baby pa yan kay Jess. Wala barter dyan. Ayan. Ayan, sino ba may alagad dyan? Ikaw ba, Sir Archie? Meron ka bang mga alagad dyan? Barter daw kayo. Ikaw, Dailin. Ayan. Ayan si Dailin. Tingnan natin yung bahay ni Sir Archie. Archie pala, Archie. Ayan, Archie, official. Inshallah, dumikit tong aking alagad. Genobligar Vlog, dati na tayong dikit kasi lalabs. Just Guitar, done po sa'yo from Dailin. Ayan, sana dumikit to sa'yo lalabs. Sa nakapin, ayan. Kasi kanina nagtry akong idikit tong aking alagad, ayaw dumikit. Kaya inano ko muna siya, cleaner. Nirestore ko muna siya, tapos pinahinga ko siya kanina, hindi ako namigay ng ayuda. Kasi ayaw man dumikit. Just Guitar done sa'yo. Ayan. Tapusin ko lang yung harang, sayang. Ayan, Arky. Pangalawang dikit to, Arky. Tingnan mo kung dumidikit to sa'yo, lalabs ha. Wala na ata si Arky. Umalis na. Mali pa tong comment ko. Ano ba to? Nandito pa ba si Arky Official TV? Ayan, thank you so much. Pinan natin yung sayo ha. Wala nata si Arky. Tingnan ko ano lalab Aileen ha. Itong dodikit. Didikit yung alagad ko ha. Kasi kanina may tupak to eh. Sige lang lalab, tambay. Sige lang. Sige lang lalabs. Aning.
Ayan, palablab ako nakapin mga lalabs. Nakapin po. Ayan. Dalin. Kylie, what's up best friend? Ayan. Kylie Lalab, what's up? Ayan. Hi everybody. Kylie Migalab, shout out. Kylie my friend, thank you so much. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Baby pa ang bahay. Baby. Ayan. Migalab, shout out Kylie from Dallin, Linesco. Ang hirap naman basahin ng pangalan mo. Seem like yesterday in your part was day morning for me. Ayan. Yes, Kylie, thank you. Ala, nag-loading na ako. Ano nang nangyari? Opo, agum. Opo, yan nga. Hala. Ma, naglo-loading ako. Tingnan mo nga kung nag-ano. Wala pa naman 9, ma. Wala pa naman 9. Wala pa kamong 9. Ang usapan namin 9 eh. Ang ganda kaya ng connection ko. Pasukli po, Sir Guitar. Ayan. Kylie, thank you, Arky. Hindi ko na ma-pronounce. Baltog Lalab, Migalab, shout out. I connected to the link from Kylie. Ayan, thank you so much, Lalab. Ayan, Molly Migalab, shout out. Congratulations on getting 3.47 subs. Wow, sana all. Yes, Kylie, thank you, Lalas. But my subscriber is still like that. OTW Roel. Mga lalas, palablab pa ako mga lalas na kapin po. Ayan. Wala pa kayang 9, 8, 12 pa lang eh. Okay, I thought it went up but okay, thank you for letting me know. Ayan. Yes, Kylie, my subscriber is still like that. They stuck like that. Jess Mix Channel, lalabs. Ayan.
Roel Nabadan po from Dalin. Palablab pa ako nakapin mga lalabs. Barbie loves. Oh, kukuk, okay. But at least you're doing a good job. Ayan, thank you. Ayan, Lalab Island, try ko kung dumikit. Sana dumikit. Dumikit sana to, 55 si Jessa. Ayan. Try natin itong panoorin yung Typhoon 8 here in HK. Grabe ang typhoon, oy, lakas ng ulan. Ayan, try natin kung nagdagdag siya, Lalabs. Dalin. Kung nag-50. Ayan, nag-ano na. Dumikit na. Lalabs. Eileen. Dumikit na. Kanina ayaw magdikit. I love you too, Kylie. Kanina ayaw dumikit, Eileen. Ngayon dumidikit na yung alagad ko. Ayan, na ano siya. Nilinisan ko kasi. Wala, nag 1% na lang buang. Malulubat na naman. Wait lang. I-charge ko muna nga saglit. Ayan, Eileen Lalabs, kung hindi kita mabigyan ngayon na mamaya, bigyan ko yan ng 10 yung ano mo, member mo ha. I-charge ko muna to. I love you guys. God bless you all. Dan po Molly from Dalin. Ayan. Molly Lalas, pasuklaan na lang si Dalin. Jen Ginea, mega love shout out. Jen Ginea. Ayan. Jen Ginea, thank you so much. Lalab, Jen Ginea. Jen Ginea official. Ayan, nagbaba ng bahay. Jen Ginea. Love-labin natin. Play my video. Yes, I will play. Ayan. Gcash. You have ads. Lalabs. Sir Bruchito, mega love shout out. Jess Mix Channel dan po. Sir Bruchito, mega love shout out. Ayan, pag pumapasok si Sir Bruchito, kinakabahan ako. Biglang naglo-loading. Ayan. Banana 5 from Jinjinia Official. Ayan. Sir Bruchito, yung ginagamit ko StreamYard na to. Malinaw. Jinjinia Official dan. Ayan. Hanggang ano lang ako mga lalabs. Mga 9 lang siguro ako kasi alam nyo na pag pumatak na yung 9, mag-iikot na. Ayan. StreamYard ba? Yes po. StreamYard na po yan, yung ginagamit ko. Wala lang siyang display. Ayan. Opo, StreamYard na siya. Molly Dan Pulpak. Ayan. Ano to? Charge ko muna nga to. Lisongso, nagbaba ng bahay. Ayan, Jinjine, you are cooking. Sir Bruchito, yes po. Kanina, before 3 minutes, bago ka pumasok, nag-loading. Kasi hindi ko binayaran. May bayad ba yan? Walang bayad. Nagbabayad ba sa StreamYard? Wala naman bayad, Sir Bruchito ah. Sir Maels, Pinkies, Miguelab, shout out, lalabs. Nagbabayad ba sa Sir Bruchito? Sa StreamYard? Oh my God, battery low. Ay, di pala ako nakasaksak. Buang. Kulot. Oo, may premium yan. Ay, may premium. Hindi ko napansin. Patay tayo dyan. May bayad pala yan. Hi. Kasi nakalagay dun pwede mo lang siyang gamitin ng may limit, Sir Bruchito. 10 hours. 10 hours lang. How is everybody today in the chat? Ayan. Hi everybody, how are you? Haha. Sir Maels, biglag shout out. May bayad pala, Diyos ko.
Ano, Sir Brochito, di ba nung nakaraan sabi ko, 0 yung ano ko, wala ba nag-wield? Kanina meron, pinatigil. Nag-loading. Dimple Sakura. Kanina 8, ano, Sir Brochito, 8. Nag-loading na ako. Pero, sinabihan doon na mag-stop muna. Kasi maaga pa eh. Ang usapan namin ng 9? Yes, 20 hours pala. May bayad pala yan, Sir Brochito. 20 hours pala, hindi 10 hours. May bayad pala yan. Diyos ko naman. Pag naubos na, maggawa ka bago ako. Syuhada. Ganun pala yun. Diyos ko. Lahat na lang problema, palitan mo lang ng Gmail. Ay, ganun pala yun. Hindi mo pala siya palaging gamitin. Pwede yan. Ay, Diyos ko, ganun pala yun. Queen Mark Dan po from Dailin. Ganun pala yun. Diyos ko. OTW Brochito from Dailin. Mamaya biyang kita, chinarge ko lang yung mobile ko lalads. Aileen. Kasi lobat siya lalas. Pag ginamit ko ng ginamit, matitigok. Queen G Mark Migalab, shout out. Ayan. Dailin, Lenes ko bahay. Nakapin po. Baby pa ba? J-Dog Migalab, shout out. J-Dog. Dimple Sakura Vlog Lalab Migalab, shout out. Dimple Sakura. Ayan, tamsakan natin si Madam Dimple. Madam Beautiful Dimple. Ayan. Kylie, ayan, Ate Ann Lagindan from Brochito Channel. Ayan. Ruel Naba, Baltog, Tamsak, Dan, Pulpak from Ruel Naba. Ayan. Kylie Lalab, thank you so much. Kylie. Ayan, Sir Brochito, nagbaba ng bahay. Kapon nga, Sir Brochito, nag-live ako Nag-live ako kapon. 20 minutes pa lang yung nakakaraan, nag-brun out. Bigla nag-shutdown. Bumalik yung kuryente hapon na, mga ata yun 4:30 na ng hapon. Diyos ko, ang daming problema dito sa probinsya. Huwag ka masyado problema, host. Papangit ka. Try lang yun, Kino. Kasi nga, sinasabi ko nga sa inyo yung WH ko bagsak. Nasa 170 lang. Naka-down. Down siya. Hindi nga ako makapangisda. Ang Milon Manay from Razor Blade. Razor Blade Lalab Migalab, shout out. Ano bang gagawin ko? Nagla-live kasi ako, saglit lang. Kasi laging loading. Kung hindi loading, umulan, walang internet. Pag nag-welding, wala na. Hindi ko nga magawang mangisda, Diyos ko. Razor Migalab, shout out. Kino, salamat. Ano lang yun kagabi, Kino, silent lang yun. Mag-update ka mga video mo. Kanta ka muna para di mag-loading. Patay tayo dyan, Sir Brochito. Hindi kasi ako Kino. Hindi ako nag-update, di nga ako nag-upload. Isa lang yung upload ko, yung yung kay Maui Boy. Paano nga kasi Kino makakagawa? Laging walang internet. Diyos ko. Kahapon, sobrang boring, walang internet. Napakainit, walang kuryente. Dumating 4:30 ng hapon. Pagdating ng internet, sabi ko maligo na nga ako para makapag-live kahit 1 hour. Dagdag WS.
Patay tayo diyan. Grabe yak ko nun, eh. Patay tayo nun, baka i-report tayo ng Kino. Andiyan lang yung bahay niya sa harap lang, diyan lang, oh. Dito ba, dito bahay namin. Diyan lang sa kabila. Sa kabilang kalsada lang, as in, sa harap ng tindahan namin. Yan yung ano, marites na inggitera. Marites na inggitera, wala naman pinagmamalaki, ayan. Panay parinig. Sabi niya nung isang araw, meron daw tinawag yung anak niya, oh. Oh, ay, hayaan mo yan diyan. Salamat po, Queen Mark. Ayan. Yung Marites na kapitbahay, nandyan lang. Baka naka-subscribe yun sa akin, ma-report ako mga lalads. Vlog mo yung paano mag-welding. Wag. Patay tayo dyan mga lalas. Baka makaano tayo dito ng kaaway. Diyos ko. Sabi ni Papa manahimik daw. Baka ano ba, naka-monitor. Baka ma-report ako Kino, patay ako dyan. Baka i-demonetize ni Lolo yung aking channel. Queen G Mark dan full pack, patay tayo dyan. Kasi, ayan, Madam Daisy, tamsak, salamat po sa patamsak. Ayan. Nakakatakot ma-report dito at maraming martis dito mga lalag. Diyan lang sa mga kapitbahay. Baka naka-monitor, patay tayo dyan. Daisy Edulan, ayan. Naglag, LS Umis. Madam Daisy, Miguelab, shout out. Manahimik daw, sabi ni Papa. Kasi mga lalabs, hindi yan nagpapatalo eh. Nung dumaan lang ako doon, 7:30 pa lang nag-iipon-ipon na doon sa may kubo. Huwag ka maingay, host, marinig nila. Yun nga, pag dumaan ka doon, Madam Mary JV, Miguelab, shout out po. Pag dumaan kang, anong oras na ba? Ayan mga lalabs, 8:25 na ng umaga, nandun na yun sa kubo. Nagmi-meeting na yun. Yung mga marites. Nasa kubo na yun mga nakaupo. Walang ginawa kundi mag-chismisan. Basta 7:30 nandun na yun. Naggrupo-grupo na. Pag dumaan ka doon, biglang paparinig. Madam Mary JB, Miguelab, shout out po. Ayan. Katakot-takot kaya manahimik na lang, sabi ni Papa, wag daw maingay. Wag daw maingay, sabi ni Sir Bruchito. Ayan, 3 million, Miguelab, shout out. Maraming Dailin. Ayan, lalab Dailin mamaya, bigyan kita ng 10. Ito, nilista ko naman na to ha. Yung member mo mamaya na ha. Yung naka-charge kasi yung mobile ko, lalabs. Madam Mary GB, kumusta ka na, madam? Nasa Pinas na ako ngayon. Ayan, Bicolan ng Oragon, nagbaba ng bahay. Baka may prayer meeting. Kino, araw-araw yan. Basta pagpatak ng 7:30, silipin mo. Si Papa, wag kang maingay dyan. Di man nila naiintindihan yan. Michaelson Joseph, aka Mike Miguelab, shout out. Basta pumatak yung 7:30, mga lalat, nandun na yan. May prayer meeting. Matatapos yan hapon na. Kahit walang kain, oy. Shout out, Michaelson Joseph, aka Mike. Lalab Michaelson, Miguelab, shout out. Lalabs, thank you. Sabi ni Kino, may prayer meeting. Araw-araw yun, lalabs, oy. Queen G Mark, lalabs, ayan. Michaelson, lalabs, thank you. Shout out. Queen G Mark, lalabs, ayan. Thank you. I love you, ayan. Ayan, 3 million, Miguelab, shout out. Mga lalabs, thank you so much.
And 3 million, thank you, Queen Gmar. Thank you, Lalabs. Thank you. Kayang mabuhay. Michaelson Joseph aka Mike, how are you, Lalabs? Ayan, 3 million Mega Live shout out. Yan, palablab ako nakapin mga Lalabs. Baby pa yung nakapin. La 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 la. La love, lul. Michaelson, love love. Ayan. Pulwas ko si Maui Host. Salamat po, Lalab Kino Bambam. Ayan. Bakit ganon? Wait, harang. Ayan. Bakit ganon? Alam, plinay ko yung sarili kong video. Bakit parang hindi naman nag-add? Ayan, love you from Michaelson. Ayan. Thank you, Kino Lalabs, yung aking pusang makulit. Alam mo ba, Kino, si Maui Boy, 3:00 pa lang ng madaling araw, gusto nang lumabas ng bahay. Grabing ingay, makang-makang. Nagsasalita yung pusa ko eh. Makang daw, makang, makang. Makang. Ganon yung sinasalita ng pusa ko. Namayat talaga, Kino. Lumit, di ba? Iwan ko yun. Hindi kasi siya natutulog eh. Lagi yan, Kino, nawawala pag nakakatakas. Ilang beses na yan nakalabas? 3. 3 beses na yan nawawala. Diyos ko, buti na lang nahanap at bumabalik. How was your night, my sis? My night, it's good, Michaelson. I sleep alone. Baka nainitan. Siguro, Kino, kasi namimiss niya ata yung aircon doon sa abroad. Kasi electric fan lang. Pero soon bibili ako ng aircon. Atong room na to, 'di ba? Dati green yung likod nito, ayan oh. Dati green to, pinakulayan ko siya ng ayan light blue. Pinaayos ko na to, Kino, yung room ko. Pinalagyan ko rin ng kisame, ayan. Isa-isa lang, sa susunod bibili ako ng aircon. Mas maganda na kulay. Oo. Dati green eh. Pinakulayan ko yan. Dati pag nagla-live ako dito, ang init. Kasi ano lang yun, yero. Ngayon, pinalagyan ko ng kisame sa taas. Oo. Pag nakasweldo ako sa YouTube, hintayin ko lang. Paano makasweldo eh? Down nga yung WH. 170 yung WH ko, chinik ko, Kino. Suhada 170. Palagyan mo ng solar para kahit brown out. May nakita nga akong solar, nasa, ata siya eh. Parang 3,000. Tama ba yun, Kino, sa Lazada? Parang siya eh, indoor-outdoor. Yung parang square lang. O mas mahal pa yon, yung mas mahal. Or mga 10K, ganon. Yung malaki ba yon? Opo, portable. Nakita ko online eh. Kasi nag-check ako ng Lazada ng isang araw. Sabi ko, ito siguro yung sinasabi ni Kino. Assalamualaikum host, sis, how are you? Walaikum salam, cooking with Sapia. Ayan. Queen G. Mark Lalabs, ayan, nagbaba ng bahay. Mga Lalabs, hintayin ko lang kapag nag-loading na ako. Kapag nag-start ng mag-loading si host, alam na des. Nag-welding na. Ayan. Ngayong oras, hindi pa yon. Maya-maya. Ngayon, medyo okay pa yung yung ating live. Maya, pag nag-start na, wala na. Wala nang chance. Ayan. Dali, nagbaba ng bahay. Mamaya, dalin ha. Like done from cooking with Sapia. I-charge ko lang yung mobile ko, Lalabs, and 3% pa lang.
Left done from cooking. Ayan. Buti pa to si Kino pa, ano lang, pa travel, di ba? Kino nasa, ano ka, Singapore. Sana all pa travel lang to si Kino Bambam. Sinama mo ba si ano? Si Kino? Leo Dis dito doon po, kumigalab shout out. Opo, Singapore pa po. Wow, sana all. Nag-travel ka lang, Kino, o nag-work ka dyan? Sana all si Kino nag-travel na lang. Alright, watching here, idol. Ayan. Lalab pala tandaan, Miguelab, shout out. Cooking with Sapia Lalabs. Ayan. Nag-racket ako. Ayan, ang daming racket ni Kino. Sana all. Sipag ni Kino Bambam. Paano yung ano mo, yung alaga mo, sinasama mo? Ang palatandaan, Lalab, Miguelab, shout out. Ayan. Daming racket ni Kino, sana all. May YouTube na, may racket pa. Ang daming ano ni Kino, ang sipag. Naiwan sa mga yaya, sana all may yaya. May yaya pala si Kino. May nagbabantay pala ng ano mo, ng alaga. Dalin. Meron po, wow, sana all. Kino, wag ka magalit. May asawa ka na ba, Kino? Sabay tanong eh. Meron po, Dailin, ayan, nagbaba ng bahay si Dailin. Ayan, 3 million, thank you so much. Ayan. Lisongson, thank you. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Ayan. Anong oras na? 8:34 na, kinakabahan na naman ako. Kapag nag-loading ng mga lalabs, alam na this. Ayan. Lisongson, ayan, nagbaba ng bahay, Lisongson. What did you eat this morning, sis? I eat rice and this one, fried fish, dried fish, ano, with tomato. Michaelson Joseph, aka Mike. With also coffee, hot coffee. Ayan. Michaelson Joseph, ayan. Dried fish, but you know other nationality, they don't like to eat dried fish because they don't like the smell. They said the smell not good. This one dried fish. Michaelson Joseph, aka Mike. Ayan, 4 million, thank you so much. Ang palatandaan, Lalabs. Hello there, Lalabs. Thank you so much, Lalab. Ang palatandaan. Ayan, 3 million, Migalab. Shout out. No Name Gaming, Lalab, Migalab. Shout out. Good morning. Ayan. Good morning, No Name Gaming, Lalabs. Ayan. No Name Gaming, thank you. Guys, please connect to my channel from No Name Gaming. Ayan. Lablabin natin mga lalabs si No Name Gaming. Ayan mga lalabs, yung hindi ko pa nalalagay yung aking night boot kasi yung aking inayos ko. Hindi pa gaanong maayos yan. Huspayuda po, salamat. No Name Gaming. Kunin ko lalabs yung pangalan mo ha. Mamaya na lang lalabs ha. Kasi yung 101 ka, No Name Gaming. Mamaya bigyan kita ng 10 ha. I-check ko lang kunin ko lang yung pangalan mo. Nag-charge kasi ako lalabs. Lubat yung aking mobile na pang ayuda. 101. Ha lalabs. Mamaya bigyan kita ng 10. Ayan, kasama ni Dailin. Hindi ko pa kasi ginagalaw yung mobile ko at nagcha-charge. Bigyan kita ng 10, No Name ha. 101 ka pa lang pala. Si Dailin, mamaya rin kayong dalawa, tag 10.
Dikit naman na tayo lalab ha. Mamaya lalabs ha. FW ako, mega love shout out. Mega love shout sa lahat. Breakfast na guys. Kain na kayo. Ayan. Ayan mga lalabs, kumain na raw kayo from Arky. Ano pagkain mo lalabs, Arky? Dried fish? Mamaya na ha. No game. No name gaming ha. Kinuha ko na lang yung pangalan mo. Nasulat ko na. Mamaya to lalabs ha. Dailin pulpak na po from OFW ako. Ja Lifestyle. Ayan, thank you so much mga lalabs. Mamaya no name gaming ha. 101 yung bahay mo. Si Jess Mix Channel. Kanina. No name Dan from FW ako. Dailin pulpak na po from FW. No name gaming Dan. Ayan, no name gaming Dan daw si OFW ako lalabs. FW ako Ja Lifestyle. No name gaming Dan pasukli from RT Official TV. Ayan. RT Official nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin mga lalab si Arky. Ayan. Ano breakfast mo lalab Arky? Palablab salamat. Sige tamsakan natin yan FW lalabs. Arky Dan from No Name Gaming. No Name Gaming, ibang lahi ba to? Arky Dan. Ayan, Dan. Dailin, ayan. Mamaya Dailin ha, lalabs. Diyos ko mga lalabs kung kailan ano. FW ako, OTW from Dailin. Charge pa kasi yung mobile ko, oh. Ayan mga lalab, 3% pa lang. Ayoko munang galawin. $3 million mega love shout out. At least may 3 million. Dagdag WH. Ayan. Ang aking WH down. Oh my God. Lagi naman akong nag-live. Siguro dahil hindi ako nag-upload. FW full pack watching video. Ayan. OFW ako Dan po palablab po. Baby pa from Dailin. OFW lalab. Dan daw sa'yo si Dailin Lalas. Pabalikan na lang po. Ang palatandaan. Ayan. Love you. Love you too. $5 million mega love shout out. 5 million. Ayan. Ayan, 5 million. Thank you so much. Mga lalas, pag mamaya napansin nyo nag-loading ako, alam na. Nag-start ng mag-welding. Sir JM Vlog, mega love shout out. Comment lang, sure sukli, promise. Ayan. From JM Vlog. Ang palatandaan, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si palatandaan, mga lalas. Ang libritang itim ni Elyong. Panoorin ko na lang ito lalabs.